Ikaw ang gusto mo. Mahanap lang ang daddy ko para magkita sila ng tita mo. Ako ang gusto ko. Makita ng buhay ang daddy ko. Tita, Para po, para! Sorry! Sorry! Oy! Wait! Kalay! Kailangan kita may alam na masasakyan mo! Huwag yung magpapasagan sa akin! Kailangan ko na makita yung dati Masasagan mo! sa ka dyan! Ay! Oy, Kalay! Ano ba ginagawa mo? Pasensya na po! Desperado na po kasi ako eh! Sorry po! Nasaktan ka ba? Hindi po, hindi po nasaktan! Pasensya na, desperado na po kasi kayo pumunta ng Bicol eh!